puso rin po naming pinapasalamatan ang pagdating ni Director Rosalini Moneda, Assistant Regional Director ng Civil Service Commission, Regional Office 5. Nais rin po namin pasalamatan at welcome si Ma'am Glenda Alarcon, Assistant Chief ng Document Processing Division, at si Maria Aymar Corralde, Assistant Revenue District Officer ng RDO 70, Masbate City.
Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Manuel Bongcodin. At ako naman po si Gary Carl Carillo ng Radyo Pilipinas Albay. At kami po ang inyong makakasama at magiging tagapagdaloy ng programa ngayong hapon. Bilang panimulang hakbang, inaanyayahan natin yung mga kalahok na hindi pa nakakapag-register. Pumunta lamang po sa registration area. Malaking tulong po sa amin ang pakikibahagi nyo sa aktibidad na ito ngayong hapon. Mahalaga pong makumpleto ang registration para sa ating documentation at upang matiyak ang maayos at ligtas na daloy ng ating aktibidad. Mangyaring tumuon lang po sa itinakdang lugar ng pagpapatala nandito po sa ating likuran. Maraming salamat, Eman. Gayon din po, napapanood po ang Philippine National Anthem Video Making Competition Awarding Ceremony sa official Facebook account ng Radyo Pilipinas Albay at ng BIR Revenue Region 10, Bicol Region. Pasalamatan rin natin, partner, yung mga lead agencies at sponsors na naging bahagi sa pagsasakatuparan ng aktibidad na ito. BIR Revenue Region number 10, Bicol Region. Radyo Pilipinas Albay. SM City Legazpi. Department of Information and Communications Technology Regional Office 5. Department of Education Regional Office 5. At Civil Service Commission Regional Office 5. Gayon din yung mga estudyante at mga mag-aaral na naririto ngayong hapon. Ang Legazpi City Science High School. Nasaan sila? Pakikaway-kaway naman dyan. Ayan. At also ang Vincent's Pilot High School na mula pa sa Camarines Norte. Kaway-kaway naman po kayo dyan. Gayon din, hindi magpapahuli from Naga City ang University of Nueva Cáceres. Ayan sila. Sa muli, nais po naming pasalamatan at pagbati na rin sa lahat ng mga mag-aaral na lumahok sa kompetisyon na ito. At ito po ay malaking bahagi ng programa at pag-promote ng kultura ng wikang Filipino. And also, ipopromote din natin ang Philippine National Anthem sa pamamagitan ng video making competition. Kaya, ngayon pa lamang po, congratulations na po sa lahat ng mga dumalo at lumahok sa kompetisyon na ito. Yes, tama ka dyan, Eman. Magandang salubong ito para sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika ngayong buwan ng Agosto. Gayon din po, ipinagdiriwang ang ika-121 taong anibersaryo ng Bureau of Internal Revenue. Ngayong lahat ay nakaupo na at handa. Ating formal nang sisimulan ang ating programa. Bilang pagbubukas ng ating programa, hinihiling po namin sa lahat na tumayo para sa isang maikling panalangin na ibabahagi ni Paul Hapi ng Radyo Pilipinas Albay. Pagkatapos po nito, manatili po tayong nakatayo para sa sabayang pag-awit ng pambansang awit ng Pilipinas, ang lupang hinirang sa pamamagitan ng isang audio-visual presentation. Pikit po natin ang ating mga mata, yumuko, at namnamin ang presensya ng Panginoon. Aming amang makapangyarihan, kami po ay nagpapakumbaba sa iyong harapan at taos-pusong nagpapasalamat sa biyaya ng araw na ito. Salamat sa pagkakataong kami ay nagkatipon sa okasyong ito, ang Philippine National Anthem Video Making Competition Awarding Ceremony upang kilalanin at ipagdiwang ang talento, dedikasyon at makabayang damdamin ng mga kabataang kalahok mula sa iba't ibang panig ng Bicol Region. Maraming salamat sa mga paaralang sumuporta, sa mga guro tagapayo na gumabay, at sa mga ahensya at individual na naging katuwang sa matagumpay na pagkakasatuparan ng proyektong ito. Naway magsilbing inspirasyon ang kanilang mga likhang sining, mga kwento ng pagiging Bicolano, ng kultura, ng pagkakaisa at ng kahalagahan ng buwis bilang haligi ng pambansang pag-unlad. Pagpalain mo po ang bawat kalahok, mga nanalo at maging ang mga hindi nagwagi na ang kanilang pagsusubikap ay maging daan tungo sa mas malalim na pag-unawa at pagmamahal sa bayan.
Basbasan mo rin po ang mga tagapagtaguyod ng programang ito, ang Bureau of Internal Revenue, Revenue Region Number 10, Radyo Pilipinas Albay, SMCT Legazpi, Department of Education, Civil Service Commission, at ang lahat ng aming mga katuwang upang patuloy naming maisulong ang mga adhikaing makabayan at makatao. Sa iyo po ang lahat ng papuri at pasasalamat, at lahat ng ito ay inaalay namin sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, hanap ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Panghinihang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat ang tulong, sa simoy at sa langit mong lugaw. May dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang islap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidingding. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Mamatay ng dahil sa'yo. Ngayon naman, sabay-sabay nating awitin ang Bagong Pilipinas. Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito'y kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong, na maunlarin ang mahal natin. Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong, na paunlarin ang mahal nating bayan. Panahon na ng pagbabago, at iayos ang mga dapat ayusin. Dapat na maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa atin. Yan ang pagbabago patungo sa pag-asenso. Magsikap ng mabuti at nang kuminhawa tayo. Itagong malaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas. Panahon na ng pagbabago, pag-ibig natin ang sariling ating at nawala na ugali. Dahil sa sa'y nasa atin ang lalim. Panahon na ng pagbabago, at magmula sa kahit
formal na ipakilala ang official media partner ng Bureau of Internal Revenue Region 10, Bicol Region, atin pong pakinggan ang DWJS Radyo Pilipinas Station ID. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay nyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW magsasaka, buhay ay iba't iba, san mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Isang makabayang hapon pong muli sa inyong lahat. Isang malaking karangalan ang makasama kayo sa isang makasaysayang araw na puno ng pagmamahal sa ating bayan at wika. Ako po si Gary Carl Grillo ng Radyo Pilipinas Albay at muli buong pusong pagbati po ng isang makasaysayang hapon sa ating lahat. Magandang hapon din, Gary. At sa lahat ng mga minamahal na guro, mga masisigasig na mag-aaral at makakatuwang mula sa pamahalaan at pribadong sektor, mainit na pagbati po sa inyong lahat. Ako po si Emmanuel Bungkudin at tunay na papanahon ang ating pagtitipon ngayong buwan ng wika. Isang buwan ng paggugunita sa kahalagahan ng ating wikang Filipino. Ang araw na ito ay higit pa sa isang simpleng seremonya. Ito ay isang pagkilala sa kultura at pagkakakilanlan ng Pilipino. Kasabay din ito, ipinagdiriwang din natin ang ika-121 taong anibersaryo ng Bureau of Internal Revenue. Sa pamamagitan ng Philippine National Anthem Video Making Competition na ipapahayag po ng ating mga kabataan ang kanilang pagkamalikhain at pagmamahal sa bayan. Tama ka dyan, partner. Dati ang sining ng videography ay nagbibigay buhay ng ating kasaysayan. So sa ganitong paraan, naipapasa natin sa susunod na henerasyon ang kahalagahan ng ating mga sakripisyo at tagumpay bilang isang bayan. At siguradong nahirapan po ang ating mga hurado na pumili ng ating top 3 finalist dahil lahat po ay magaganda. Parang buffet, gusto natin tikman lahat, di ba? So nga pala, napapanood ang awarding ceremony ng official Facebook page
ng Radyo Pilipinas Albay at BIR Revenue Region 10, Bicol Region. Wait! Partner, may naririnig kang tugtog na familiar, lalo-lalo sa mga kabataan. Yes, siguro pwede natin itanong sa mga estudyante na naririto. Sino may alam ng tugtog na to? Pwede nyo naman isigaw kung nahihiya kayong umakyat dito sa stage. Ano, alam nyo ba kung sino kumanta nito? Ano, kahit isigaw nyo na lang. Sabay-sabay. Ano? Tama ka dyan. Tama, dahil mamaya, yun po yung Binis song po. So, mamaya pakakabangan natin ang aming munting pakulo. Baka chance nyo na itong mapanood ng live ang Binis sa Old Airport, Legazpi City sa September 6. Kasabay na pagdiriwang ng Ibalong Festival dahil mamimigay po kami mamaya ng free Bini tickets para po sa concert sa September 6 sa Old Airport, Legazpi City. Kaya pakaabangan nyo lamang po maya-maya at tumutok lamang po kayo sa aming mga katanungan at sagutin ng tama. Yan, bukod sa ating live audience, yung mga nanonood po ng live stream sa official Facebook page ng Radyo Pilipinas Albay, i-comment nyo po yung tamang sagot sa itatanong namin maya-maya lamang sa pagpapatuloy ng aming awarding ceremony dahil baka chance nyo na pong manalo ng libreng ticket ng Bini para sa Ibalong Festival ngayong darating na September 6 sa Old Airport, Legazpi City. Kaya naman, sabay-sabay nating ipanalo ang galing ng kabataang Pilipino. Bago tayo tuluyang magpatuloy, partner, nais naming pasalamatan ang ating mga katuwang, ang ating mga lead agencies at sponsors na naging bahagi ng pagsasakatuparan ng aktibidad na ito. Unahin natin ang BIR Revenue Region number 10, Bicol Region. Radyo Pilipinas Albay. Of course, ang SM City Legazpi. Department of Information and Communications Technology Regional Office 5. Department of Education Regional Office 5. At sa huli, Civil Service Commission Regional Office 5. Isang masigabong palakpakan po sa ating mga lead agencies at sponsors na nanguna sa ating awarding ceremony ngayong hapon. At sa kalan po ng buong organizing team, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong pagpakikiisa. Yan, dumako na tayo, partner, sa susunod na bahagi ng ating programa ngayong hapon. Ngayong formal na nating nasimula ng ating programa, dumako naman tayo sa isang mahalagang bahagi ng seremonya, ang pagkilala sa ating mga panauhin at katuwang na institusyon na naging bahagi ng tagumpay ng gawain ito. Upang pangunahan ang pagkilala sa mga panauhin at partners, tinatawagan po natin ang ating Acting Broadcast Production Supervisor ng DWJS Radyo Pilipinas Albay, Ginoong Gary Carl Carillo. Ayan, maraming salamat. Ako pala yun, So, ayan, thank you so much. Medyo tayo may konting fans tayo dyan. Say hello there. Ayan. Thank you so much. So ayun, narito po ang ating mga ikinagalang na panauhin na nasa presidential table ngayong hapon. Upang makilala natin sila, unahin po natin si Sir VC Kadangin, ang OIC Regional Director ng Bureau of Internal Revenue, Revenue Region number 10, Bicol Region. Good afternoon, sir. Of course, narito din po si Ginang Rita M. Palmiano, ang Head ng Client Support Unit, BIR RR10. Narito rin po ang Director Rosalini V. Moneda, Assistant Regional Director ng Civil Service Commission, Regional Office 5. Gayon din po, si Ginang Nancy I. Mediavillo, Acting Station Manager ng Radyo Pilipinas Albay. Magandang hapon po. Kaugnay nito, buong puso rin nating binabati at pinapasalamatan ang mga opisyal ng BIR Revenue Region 10 Bicol Region sa pangunguna ni OIC Regional Director VC Kadangin kasama ang mga sumusunod na opisyal. Wilnerson B. Villanueva, Chief ng Legal Division. Imelda L. Boronia, Chief ng Assessment Division.
Gayon din po naririto si Ma'am Jocelyn A. Aringo, Chief ng Collection Division. Erlinda A. Llorca, OIC Chief Administrative and Human Resource Management Division. Gayon din po si Ma'am Ruth A. Pigata, OIC Chief Regional Investigation Division. At si Ma'am Ami M. Meneses, OIC Assistant Chief ng Finance Division. Narito rin po si Ma'am Glenda Alarcon, Assistant Chief Document Processing Division. At yun din si Raymarie T. De La Cruz, Revenue District Officer RDO 64, Talisay, Camarines Norte. Narito rin po si Ma'am Jane M. Garfin, OIC Assistant Revenue District Officer ng RDO 65, Naga City. At si Princini B. Parco, Revenue District Officer RDO 66 ng Irigas City. Narito rin po si Sir Miguel P. Morada Jr., ang Revenue District Officer ng RDO 67, Legazpi City. Gayon rin si Ma'am Maria Thelma F. Pulhin, Revenue District Officer RDO 68 ng Sorsogon City. Narito rin po si Maria Cristina B. Yuson, OIC Revenue District Officer ng RDO 69, Verac, Catanduanes. At syempre si Ma'am Maria Amer Coralde, Assistant Revenue District Officer ng RDO 70, Masbate City. Ngayon naman, kilalanin natin ang ating mga top 3 finalists para sa Philippine National Anthem Video Making Competition. Simulan natin sa Legazpi City Science High School, Senior High School Department mula sa Legazpi City. Ayan, asan kayong mga legacy dito, no? Narito rin po ang University of Nueva Cáceres mula sa lungsod ng Naga. At syempre ang Vincent's Pilot High School mula sa Vincent's, Camarines Norte. So ang mga nabanggit po namin mga eskwelahan ay in no particular order. Pero sila po ay top 3 finalists po ng Philippine National Anthem Video Making Competition. At syempre, binabati rin po namin ang lahat ng mga participating schools na kasalukuyang nanonood at sumusuporta sa ating programa sa pamamagitan ng live stream. Inaanyayahan po namin kayong i-comment sa Facebook Live ang pangalan ng inyong paaralan. Narito ang mga kalahok mula sa iba't ibang panig ng Bicol Region. Simulan natin sa Gogon High School, Legazpi City, Albay. Barcelona National Comprehensive High School mula sa Barcelona, Sorsogon. ACLC College of Sorsogon, Sorsogon City. Computer Communication Development Institute mula sa Legazpi City. Kilikao High School ng Daraga, Albay. Kasiguran Technical Vocational School mula sa Kasiguran, Sorsogon. Tigbinan National High School mula sa Labo, Camarines Norte. Katayngan National High School mula sa Katayngan, Masbate. Rosary School Incorporated mula sa Baaw, Camarines Sur. Legazpi City Science High School, Junior High School Department ng Legazpi City, Albay. Bagamanok Rural Development High School mula sa Bagamanok, Catanduanes. Naga City Science High School mula sa Naga City, Camarines Sur. Cabangan High School mula sa Legazpi City, Albay. Gubat National High School mula sa Gubat, Sorsogon. Camarines Norte Senior High School mula sa Daet, Camarines Norte. Jose Panganiban National High School mula sa Jose Panganiban, Camarines Norte. Camarines Norte National High School mula sa Daet, Camarines Norte. At ang Masbate National Comprehensive High School mula sa Masbate City. Maraming salamat po sa inyong lahat. Patuloy namin kinikilala ang inyong suporta, pakikiisa at pagmamalasakit sa ating pambansang wika, kultura at bayan. Maraming salamat po. Ngayon naman, upang formal na buksan ang ating programa sa pamamagitan ng isang mainit na pagbati, atin pong inaanyayahan sa entablado si Ginang Rita M. Palmiano, Head ng Client Support Unit ng Bureau of Internal Revenue, Revenue Region No. 10, Bicol Region, para sa kanyang welcome remarks. Isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Nais ko po munang pasalamatan ang ating mga panauhin
na nagbigay oras para sa kaganapang ito. Assistant Regional Director ng Civil Service Commission Region 5, si Ma'am Rosalini Moneda. Dati ko po siyang kasamahan sa mga trainings noon. Meron po tayo, andito po ang aming Regional Director, Attorney V.C. Kadangin, 10 ng kanyang mga kasamahan na buong sumusuporta, mga Revenue District Officers at Division Chiefs ng buong Bicolandia. At sa aming partner agency, ang Radyo Pilipinas na pinamumunuan ng ating masipag na acting station manager Nancy Midjabilio. At nagpapasalamat din po kami kay Ma'am Cindy Lilia ng manager ng SM Legazpi City. Magandang hapon po sa inyong lahat. May mga programa ang BIR sa pamumuno ng aming Commissioner, Romeo D. Lumagi Jr. Isa na rito ang Taxpayer Awareness Program. Hindi naman po lahat ng function ng BIR ay pangungulekta lamang. Ang layunin po ng Tax Awareness Program ay para magbigay ng tamang kaalaman at siyempre, ang kahalagahan ng pagbayad ng buwis. Ito ay pinatibay sa ilalim ng Proclamation Number 486, Series of 2024, na kung saan idiniklara ng ating Pangulo ang February as Tax Awareness Month. Ito po'y paghikayat sa lahat ng sektor para maging katuwang ng BIR sa pagpalaganap ng programa at kasali po doon ang academic institution at kayo po yun, mga kabataang mag-aaral. At dahil tayo ay nasa mundo na ng computerization at alam natin na ito ang karamihang talento ng mga kabataan, dito nabuo ang ideya na gamitin ang kanilang galing sa paggawa ng video para sa lupang hinirang. Ika nga ni Gat Jose Rizal, ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Kaya ang hamon ko sa inyong mga kabataan, patunayan ninyo po ito. Dito sa video making contest, ipapakita kung ano ang mga proyekto na nagawa ng dahil sa buwis at kung ano ang benepisyo na idinulot nito sa ating mga kababayan. Ito rin ang aming pangunahing activity sa pagdiwang ng aming 121 taong anibersaryo ng BIR or 121st BIR anniversary noong August 1. Naway magpatuloy ang inyong pagsuporta sa amin at tulungan natin ang patuloy na pag-angat ng ating rehiyon, ang Bicol Region. Kami ang inyong kaagapay, buwis na tapat, tagumpay nating lahat. Maray na hapon, Diyos mabalos. Maraming salamat po sa inyong welcome remarks kay Ginang Rita M. Palmeano, Head ng Client Support Unit ng Bureau of Internal Revenue, Revenue Region 10, Bicol Region. Tunay nga talaga, according to Gat Jose Rizal, ang kabataan ay pag-asa ng bahay at ang hamon dito ngayon sa mga kabataan ay ang patunayan na tama nga ang sinabi ni Jose Rizal at makikita naman natin sa mga ginawa nila na andun pa rin ang wika, ay ang kultura at ang pagmamalasakit sa bayan sa pamamagitan ng video making. Yan, maraming salamat, Ma'am. Maraming salamat din po kay Ginang Palmeano. Ayan po. Nais din po naming pasalamatan ang presensya ng ating mga media partner. Narito po si Ma'am Connie Kalipay ng Philippine News Agency. Ngayon naman upang magbigay kulay, sigla at aliw sa ating pagtitipon, narito na ang ating unang intermission number. Maghahandog ng isang masigla at makabuluhang sayaw, sina Diana Mendez at Jason Brillante mula sa Radyo Pilipinas Albay. Palakpakan po natin sila.
tupay umaawi. Sumasayaw ang langit habang tupay umaawi. Mga ulap, inipan ng hangin, unin at mga ibon naglalakbay sa pawid. Kay sarap mabuhay sa ilalim ng nag-iisang mundong makulay. Sayaw, sayaw, sumasayaw ang langit, kay aming dahilan upang magdiwang tayo ay nag-isa ng langit lupa, kalikasan at kultura. Sayaw, sayaw, sumasayaw ang langit, kay aming dahilan upang magdiwang tayo ay nag-isa ng langit lupa, kalikasan at kultura. Lupa ay nilayani ng mga awitin, lahat na paiindak sa saya ng himig. Kay sarap ng buhay na inaalay sa pasasalamat at pagpupugay. Sayaw, sayaw, sumasayaw ang langit, kay aming dahilan upang magdiwang tayo ay nag-isa ng langit lupa, kalikasan at kultura. Sayaw, sayaw, sumasayaw ang langit, kay aming dahilan upang magdiwang tayo ay nag-isa ng langit lupa, kalikasan at kultura. Bilang pakikiisa po sa pagdiriwang ng buwan ng wika, inaanyayahan po namin ang lahat na tumayo at makiisa para sa sabayang siyaw. Sabayan po natin sila. Sayaw, sayaw, sumasayaw ang langit, kay aming dahilan upang magdiwang tayo ay pinag-isa ng langit lupa, kalikasan at kultura. Sayaw, sayaw, sumasayaw ang langit, kay aming dahilan upang magdiwang tayo ay pinag-isa ng langit lupa, kalikasan at kultura. Sayaw, sayaw, sumasayaw ang langit, kay aming dahilan upang magdiwang tayo ay pinag-isa ng langit lupa, kalikasan at kultura. Ayan, napaka-talented ng ating mga kasamahan sa Radyo Pilipinas Albay. Maraming salamat kay Diana Mendez at Jason Brillante. Muli, bigyan natin sila ng isang masigabong palakpakan. Ayan na, dumating na tayo sa part na pinakahihintay ninyong lahat. Ang Bini Free Concert Ticket Promo. Kailangan po naka-like and follow sa the official Facebook page of Radyo Pilipinas Albay. So magtatanong-tanong kami dito sa baba. Hanap tayo. Ayan, nakikita ko partner yung mga Okay, sino estudyante. Nilabas na nila yung mahiwagang cellphone para i-like at i-follow ang ating official Facebook page. Partner, syempre pupuntahan natin kung sino yung pinaka-suportado yung intermission number dito sa Camarines Ayan. natin. Sino gusto sumagot? Ay. Ano ba itong nadarama? Oh, shucks, ito ba'y pag-ibig na? Totoo ba? Hello ma'am, ano po pangalan nyo? Ayan. Si ma'am baka gusto manood ng Bini concert Ma'am, gusto nyo po ba sa manood ng September concert 6. ticket? So mas may karapatan po si ma'am magsalita na sa student daw yung sasagot. Sasagot o bawas grade? Okay, tayo ka. Tayo po tayo. Ano po pangalan natin?
Jungkook po. Ala. Koreano pala to, partner. Ayan. Ano pangalan? Taga saan ka? Wala. Kailangan Tagalog ay Filipino pala. Vincent's Pilot High School! First, pwede patingin ang phone mo kung naka-like and follow ka sa Radyo Pilipinas Albay. Wala siyang phone. Ayan, hindi nakapalo. Sayang, partner? Sayang, isa pa dito. Ito, baka sa kabila, partner, meron tayo. Sige, kaway Sa dyan kabila? from Legazpi Dito naman City tayo. Science High School. May na... Ayan, sino yung mga nakafollow na sa Radyo Pilipinas Albay? Nakalike- ay, Ipakita nakalike and lamang po follow na ka ba? nakapalo kayo at pwede kayong manalo Pero ng naka-like and follow ka. free mini Patingin. concert sa darating na September 6 sa Ayan, Old may naka-like Airport, and Legazpi follow. City, Albay. Diba, tayo po tayo. Ano pong pangalan na tinatanong school? Pangalan ko po Christian Day Peladilla from Legazpi City Science High School. From Legazpi City Science High School. Tara dito. Ayan. Nakita mo na ba, partner, kung Madali lang nakapalo? naman yung tanong namin. Dito tayo sa unahan. Dito tayo Ayan. sa unahan. Sa stage tayo. Huwag tayo dapat mahiya. Dapat be proud. At irepresenta natin ang ating school. Ang Legazpi City Science High School. So balita ko ang Legazpi City Science High School na hindi naman mahiyain. So ayun, bali sasagutin mo lang ang isang katanungan. Madali lang naman siya. At pag nasagot mo siya, mananalo ka ng isang Bini-free ticket sa concert nila sa September 6. Ayan, si Dave from Legazpi City Science High School. Unang-una, nakapollow ka na ba at nakalike sa official Facebook page ng Radyo Pilipinas Albay? Sige, pakita natin, para may evidence. Ayan. Ayan, naka-like and follow siya sa official Facebook page ng Radyo Pilipinas Albay. Pero may isa pang challenge, So, kinakailangan na masagot mo ng tama ang ibibigay naming katanungan. Siyempre, ngayon ay ipinagdiriwang natin ang buwan ng wika. Kinakailangan na... Ayan, okay lang yan kung hindi ka nakapag-review. Madali lang to. Eto na, pakinig po sa ating mga kabataan. Also, yung mga kumakain ngayon sa food court, maaari po kayong makisali dito at makibahagi sa aming 3 Bini concert promo. Ito ng tanong. Ayon sa National Commission for Culture and the Arts or NCCA, saang bansa tinahi ang unang watawat ng Pilipinas? Ayan, alam ko yung mga teacher natin, may kasagutan sila pero no coaching tayo, mga ma'am, sir. Ulitin ko, ayon sa National Commission for Culture and the Arts, saang bansa tinahi ang unang watawat ng Pilipinas? Bigyan natin ng clue, Nagsisimula ito sa letter H. Hong Kong. Ayan. Ano sagot mo? Hong Kong po. Sa Hong Kong po. Ayan, Hong Kong nga ba? Oo. Babae nga ang nagtahi, pero saang bansa tinahi ang unang watawat ng Pilipinas? Hello. Sa China po. Ay, nagpalit siya ng sagot. Hong Kong po, under Hong Kong. Sige, one last na lang. Ang kasagutan mo ay saang bansa tinahi ang unang watawat ng Pilipinas? Ang huling sagot niya ay nagdadalawang isip siya kasi yung pagkakaalala niya daw ay Pagkaalala ko. Hello. Pagkaalala ko po Hong Kong po. okay. Yun na yung last answer mo. Final answer. Ayan. At ito na, ayon sa National Commission for Culture and the Arts, tinahi ang unang watawat ng Pilipinas sa... Ayun, Hong Kong, tama ang sagot. Ang unang watawat ng Pilipinas ay idinisenyo ni General Emilio Aguinaldo habang siya ay nasa Hong Kong noong 1897. Sa panahon ng kanyang pagkatapon, matapos ang kasunduan sa Biak na Bato. Dahil wala siya sa bansa, ipinatahi niya ang watawat sa tulong ni Marcela Agoncillo, isang Pilipinang naninirahan din sa Hong Kong noon kasama ang kanyang anak na si Lorenza at Delfina Herbosa Natividad na siyang pamangkin ni Jose Rizal.
Ginawa po nila ang watawat sa loob lamang ng 5 araw gamit ang silk at kamay lamang ang ginamit sa pagtatahi kaya't ito'y ay tinuturing na isang obra ng kababaihang Pilipina. Yan po ang ating trivia for this afternoon dahil tama ang kasagutan ni Dave na Hong Kong nga ginawa ang o tinahi ang unang watawat ng Pilipinas. Ayan na, Diana, ready ka na ba? Narito na ngayong free Bini concert sa darating na September 6 sa Old Airport, Legazpi City. Picture muna tayo kay Paul. Ayan, congratulations Dave for winning a Bini free concert ticket. Ayan. So mapapanood ang Bini sa September Salamat, 6 sa Dave. Old Airport, Legazpi City. Kaya huwag kayong mag-alala, marami pa po kamong ticket na ipamimigay basta't nag-review kayo or natandaan nyo yung mga itatanong namin maya-maya. And of course, sa ating live and nasa live stream online audience natin, maaari din po silang manalo maya-maya lamang may katanungan po kami para sa inyo. And also, pwede rin po makibahagi yung mga kumakain ngayon andyan po sa food court. Kung punta, lalapit po dyan si Eman para makipagbahagi po sa aming promo ngayong hapon na free Bini free concert ticket promo. Ayan, maraming salamat sa ating mga mag-aaral na nakibahagi. Sa puntong ito ng ating programa, atin pong binibigyang daan ang isang mahalagang bahagi kung saan ating kinikilala ang mga katuwang na sektor, kabilang na ang sektor ng edukasyon at serbisyo publiko na patuloy na sumusuporta sa mga programang naglalayong linangin ang kabataan tungo sa pagiging makabansa, responsable at may malasakit sa bayan. Para sa isang message of appreciation, atin pong inaanyayahan sa entablado ang Regional Director. Habang nag-aantay tayo sa ating Regional Director ng Department of Education, inaanyayahan po natin si Director Rosalini V. Moneda, Assistant Regional Director ng Civil Service Commission upang magbahagi ng kanyang mensahe. Maraming salamat sa ating mga tagapagpakilala. Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ang ating Regional Director ng BIR, RDVC Kadangan. Siyempre po, ang ating media partner and ang ating acting station manager ng Radyo Pilipinas Albay, si Ma'am Nancy Mediavillo. And ang ating kaibigan, ang head ng Client Support Unit, si Ma'am Rita M. Palmiano. Ang lahat ng bumubuo ng BIR, and then ang atin pong mga kasama sa Radyo Pilipinas, mga kalahok na estudyante sa iba-ibang dako ng Bicol Region, at sa ating lahat dito po, magandang hapon sa inyong lahat. On behalf, or ano nga sa Tagalog ang on behalf? Sa ngalan ng aming Regional Director, Attorney Daisy Punsalan Bargais, nais ko pong basahin ang aming mensahe ng suporta sa Philippine National Anthem Video Making Competition Awarding Ceremony dito sa SM Legazpi City. Bilang pagunita ng buwan ng wika, isang mahalagang pagkakataon upang pahalagahan at ipagbunyi ang ating wikang pambansa. Kaya nais ko pong gamitin ang wikang Filipino sa aking mensahe upang mas maiparating ang taus-pusong suporta at pagbati mula sa Civil Service Commission Regional Office Number 5. Ako po ay taus-pusong bumabati sa DWJS, Radyo Pilipinas Albay, at sa Bureau of Internal Revenue, Revenue Region Number 10, Bicol Region, sa matagumpay na pagsasagawa ng Philippine National Anthem Video Making Competition bilang bahagi ng pagdiriwang ng Buwan ng Wika ngayong taon
at ang ika-121 anibersaryo ng Bureau of Internal Revenue. Higit pa sa isang patimpalak, ito ay isang makabuluhang hakbang tungo sa pagbibigay inspirasyon sa kabataang Pilipino. Lalo na sa ating mga Bicolanong mag-aaral na ipahayag ang kanilang pagmamahal sa bayan gamit ang malikhang pamamaraan ng multimedia storytelling. Sa 28 na mga kalahok mula sa 21 paaralan sa 6 na lalawigan ng ating rehiyon, tunay na sumasalamin ito ng galing, talino at damdaming makabayan ng ating kabataan. Sa pag-awit at muling pagbibigay kahulugan ng lupang hinirang, naway maipadama ng ating kabataan ang diwa ng pagkakaisa, kasaysayan at pagmamalasakit sa ating inang bayan. Ang kanilang mga obra ay patunay sa mahalagang papel ng bawat kabataang Pilipino bilang mga tagapagtaguyod ng kultura at tagapagsulong ng pagbabago. Buong puso pong sinusuportahan ng Civil Service Commission Regional Office Number 5 ang ganitong inisyatiba na nagbibigay halaga sa edukasyon, sining at kabataang Pilipino na siya ring kinabukasan ng ating bayan. Sa inyo, aming mga kabataang Bicolano, nais kong maintindihan ninyo na kayo ang lakas at pag-asa ng bayan. Sa inyong mga mata, naroon ang ningning ng kinabukasan. Naway ipagpatuloy ninyo ang pagiging malikhain at makabayan, gamitin ang talento at talino hindi lamang para ipakita kung gaano kayo kagaling, kundi para makapag-ambag sa paghubog ng isang mas maayos, mas makatarungan at mas makabayang lipunan. Maging boses kayo ng katotohanan, pag-asa at pagkakaisa. At saan mang larangan kayo dalhin ng buhay, naway manatili kayong tapat sa bayan, sa sarili at sa inyong pinagmulan. Mabuhay po ang ating mga kabataang Bicolano, mabuhay ang wikang Pilipino. Sa muli, maligayang 121 na anibersaryo ng Bureau of Internal Revenue at ang aming pagbati sa inyo at sa Radyo Pilipinas, Albay, para sa matagumpay at makabuluhang proyektong ito. Maraming salamat, asin Diyos mabalos sa Indogabos. Maraming salamat po, ma'am. Bilang pagkilala sa inyong mahalagang presensya at suporta, kami po ay taus-pusong nagpapakilala ng isang Certificate of Appreciation at isang token na pinagkaloob ng Radyo Pilipinas Albay at ng Bureau of Internal Revenue, Revenue Region Number 10, Bicol Region. Inaanyayahan po namin sa entablado ang ating OIC Regional Director ng PIR RR10 Bicol Region, VC Kadangin, gayon din po ang Acting Station Manager ng Radyo Pilipinas Albay, Ma'am Nancy Mediavillo, at gayon din po ang ating Head Client Support Unit PIR RR10 Bicol Region, Ma'am Rita M. Palmiano. Ngayon naman, upang higit pang mapalalim ang kahalagahan ng pagtitipong ito,
lalo na sa pagpapalaganap ng diwa ng makabayan, tamang pagbubuwis at responsableng mamamayan. Atin pong pakinggan ang isang mahalagang mensahe mula sa pinuno ng ahensyang katuwang natin sa layuning ito. Inaanyayahan po ulit natin si OIC Regional Director ng Bureau of Internal Revenue Region number 10, Bicol Region, Ginoong VC Cadangen, para sa kanyang keynote address. Magandang hapon po sa inyong lahat. We'd like to thank our partners, the Department of Education, the Civil Service Commission, and of course, Radyo Pilipinas, under kay Ma'am Nancy. More than 90% po ng work para sa project na ito, sila po ang gumawa. Welcome to our special program, where we celebrate not just talent and creativity, but also our love for country. Today, we proudly recognize the winners of our video making contest, featuring the Philippine National Anthem. Now, the main reason why we initiated this activity is because we wanted to have our own Lupang Hinirang music video, which we can use during our training, seminars, conferences, and meetings. Yung mga national anthem music videos kasi na ginagamit namin ngayon usually feature soldiers, katipuneros, which is understandable because our national anthem is a war song. The common message in these videos is that we should be willing to die for our country, ang mamatay ng dahil sa'yo. But at present, we are not at war. So as tax collectors, we wanted to use the video to deliver a message different from the usual. And the message that we want to convey is tax obedience or tax compliance. Of course, hindi namin pwedeng palitan yung lyrics ng Lupang Hinirang. Ang pwede naming palitan is yung video. And also, since we will be using the videos in Bicol, we wanted the videos to showcase the tax benefits to Bicolanos. Napakaganda pong makita kung paano ginamit ng ating mga kalahok ang sining ng video upang ipahayag ang kanilang paggalang at pagmamahal sa ating bayan. Each entry reflects the heart of a true Filipino, proud, creative, and full of spirit. Maraming salamat sa lahat ng sumali at nagbahagi ng kanilang obra. You have shown that even through modern platforms, the message and meaning of our national anthem remain powerful and relevant. To our winners, congratulations. Your work has inspired us all. And to every participant, thank you for reminding us what it means to be proudly Filipino. Mabuhay ang sining, mabuhay ang kabataang Pilipino, at mabuhay ang Pilipinas. Maraming salamat po, Ginoong VC Cadangen, sa isang makahulugan at makabayang keynote address na tiyak na nagbibigay inspirasyon at lalim sa ating selebrasyon ngayong hapon. Bilang pagkilala at pasalamat sa inyong mahalagang presensya at suporta sa matagumpay na pagsasagawa ng Philippine National Anthem Video Making Competition, inaanyayahan po namin si Acting Station Manager Ma'am Nancy Medjavillo, si RD po ng Civil Service Commission, and si Ma'am Rita M. Palmiano para po ipagkaloob ang Certificate of Appreciation at maikling photo opportunity with RD po.
Maraming salamat po sa ating OAC Regional Director ng Bureau of Internal Revenue, Revenue Region 10, Bicol Region, Ginang VC Kadangin, kay Ma'am Nancy Medjavilla, Acting Station Manager ng Radyo Pilipinas Albay, at kay Director Rosalini V. Moneda, ng Assistant Regional Director ng CSC Regional Office 5. Sa muli, maraming salamat po sa lahat ng ating naging tagapagsalita. Ngayon ay muli tayo magpaparelax sa pamamagitan ng isa pang intermission number. Isang pag-awit mula kay Felix Lucius Medjavilla ng Legazpi Hope Christian School. Palapakan po natin. Sunday morning were your favorite. I used to meet you down on Woods Creek Road. You did your hair up like you were famous, even though it's only church where we were going. Now Sunday mornings I just sleep in. It's like I buried my faith with you. I'm screaming at a God I don't know if I believe in, 'cause I don't know what else I can do. I'm still holding on to everything that's dead and gone. I don't wanna say goodbye, 'cause this one means forever. Now you're in the stars and 6 feet never felt so far. Here I am alone between the heavens and the embers. Oh, it hurts so hard. For a million different reasons, you took the best of my heart and left the rest in pieces. Digging through your old birthday letters, a crumpled 20 still in the box. I don't think that I could ever find a way to spend it, even if it's the last 20 that I've got. Whoa, I'm still holding on to everything that's dead and gone. I don't wanna say goodbye, 'cause this one means forever. Now you're in the stars and 6 feet never felt so far. Here I am alone between the heavens and the embers. Oh, it hurts so hard. For a million different reasons, you took the best of my heart and left the rest in pieces. I'm still holding on, holding on, holding on. I'm still holding on, holding on, holding on. I'm still holding on, holding on, holding on. I'm still holding on. I'm still holding on to everything that's dead and gone. I don't wanna say goodbye, 'cause this one means forever. Now you're in the stars and 6 feet never felt so far. Here I am alone between the heavens and the embers. Oh, it hurts so hard. For a million different reasons, you took the best of my heart and left the rest in pieces. Maraming salamat kay Felix Lucius Medjavilla sa isang madamdaming pag-awit. Muli bigyan po natin siya ng isang masigabong palakpakan. Grabe, ang gagaling ng mga performers natin ngayong hapon, partner, no? At ngayon, dako ulit tayo sa isang panibagong Bini Free Concert Ticket.
Siyempre, balikan natin yung nandun sa Vincent's Pilot High School. Siyempre, nakakuha ng ticket mula sa Legacy. So, dapat merong representative from Vincent's Pilot High School. Sino ba ang may malakas ang loob na pwedeng sumagot? Ang dali lang ng next question namin. Sige, papuntayin na natin siya dito. Ayan. Make sure na naka-follow at naka-like kayo ano Make sure na naka-follow at naka-like sa Radyo ng Pilipinas Radyo Albay. Pilipinas Albay. I can feel you holding my world. Ano ba itong nadarama? Ayan. Hello po. Anong pangalan mo at tagasan ka? Ako po si Kirk Ezekiel A. Depanes. Galing po ako sa Vincent's Pilot High School. Okay, susubukan natin ang talas ng talino ni Kurt. Unang-una muna, naka-like and follow ka ba sa official Facebook page ng Opo. Radyo Pilipinas Albay? Opo. Pwede ba namin makita ano at show natin sa ating audience ngayong hapon? Ayan, pero naka-like and follow siya sa official Facebook page ng Radyo Pilipinas Albay. Ngayon, narito naman yung last challenge naman. Masagot mo to, meron kang libreng ticket ng Bini concert ngayong darating na September 6, 2025 sa Old Airport, Legazpi City, kasabay ng pagdiriwang ng Ibalong Festival. Ito. Ano sa Tagalog ng Department of Education? Kagawaran ng edukasyon. Kaya, tama nga ba? Kagawaran ng edukasyon is correct. Tama yan. At dahil dyan, meron ka ng libreng ticket, ano? So, sino yung paborito mo doon sa Bini? Ang favorite ko sa Bini, si Bini Aya. Bini Aya yan. Yan, daming nag-aabang, ano, ng concert. Sige, photo tayo. Yan, mukhang china-challenge ka ng mga kasamaan mo, no? Baka gusto mo mag-sample dito ngayon ng Bini. Weakness ko po ang pagsasayaw. Ayan. So maraming salamat, Kurt. Congratulations. At ngayon, isa sa mga pinakahihintay ng lahat, ang recognition and awarding ceremony. Bilang panimula, panoorin muna natin ang isang audiovisual presentation na magbabalik tanaw sa mga piling entries ng ating mga finalists mula sa iba't ibang panig ng rehiyon. Ngayong buwan ng wika, itinataguyod ng pamahalaan ang mas malalim na pagkilala sa ating wikang pambansa, kultura at pagka-Pilipino. Kasabay ng ika-121 taong anibersaryo ng Bureau of Internal Revenue, Revenue Region 10, Bicol Region, katuwang ang Radyo Pilipinas Albay at iba't ibang sektor ng pamahalaan, inilunsad ang Philippine National Anthem Video Making Competition. 28 entries mula sa 21 paaralan sa 6 na lalawigan. Mula sa silid-aralan hanggang sa digital screen, muling binigyang buhay ng kabataang Bicolano ang lupang hinirang gamit ang multimedia, puno ng kulay, kultura at diwang makabayan. Sino ang mag-uuwi ng karangalan? Anong paaralan ang magpapakilabot sa diwa ng bawat Bicolano sa bagong Pilipinas? Abangan sa Radyo Pilipinas Albay. Ang mamatay ng dahil sa'yo. Tunay na kahanga-hanga pinamalas na husay, nalikha ito na raw.
at pagmamahal sa bayan ng ating mga kabataang kalahok. Bilang karagdagang kaalaman, narito po ang kabuuang datos ng ating kompetisyon. May kabuuang 28 entries mula sa 21 paaralan sa buong 6 na lalawigan ng rehiyon ng Bicol ang lumahok sa ating Philippine National Anthem Video Making Competition. Kabilang sa mga kalahok ang mga paaralan mula sa mga probinsya ng Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Sorsogon, Masbate at Catanduanes. Sa mga lahok na ito, 3 entries ang napiling top 3 finalists, habang isang entry naman ang ginawaran ng special award sa pamamagitan ng online voting. At para naman sa online voting winner ng ating patimpalak, bilang bahagi ng layuning isama ang publiko sa proseso ng pagkilala sa mga natatanging kalahok, nagsagawa po tayo ng online voting sa pamamagitan ng official Facebook page ng Radyo Pilipinas Albay. At sa loob ng mahigit 2 linggo, mula July 17 hanggang July 31 ng ngayong taon, pinahihintulutan ng ating mga taga-suporta, magulang, estudyante, guro at komunidad na bumoto sa pamamagitan ng like, hearts at iba't ibang reaksyon at shares sa mga in-upload na finalist entries. Ang entry na nakatanggap ng pinakamaraming combined reaction at shares ay itinanghal bilang online voting winner. Ngayon, ating kilalanin at ang pinarangalan ng taong bayan para sa kanilang pambihirang likhang sining. Upang personal na ibigay ang special awards, tinatawagan po namin sa ating entablado ang OIC Regional Director ng PIRRR10, Mr. BC Kadangen. Gayon din po ang ating acting Station Manager ng Radyo Pilipinas Albay, Ma'am Nancy I. Mediavillo. Gayon din po ang ating Head Client Support Unit ng PIRRR10 Bicol Region, Ma'am Rita M. Palmian. Naanyayahan din po natin sa entablado si Director Rosalini V. Moneda, Assistant Regional Director ng Civil Service Commission, Regional Office 5. At ang entry na nakakuha ng pinakamaraming boto na may kabuuang 53,261 combined reaction and shares ay walang iba kundi entry November 27, Vincent's Pilot High School mula sa Vincent's, Camarines Norte. Inaanyayahan po namin na umakyat po sa entablado para sa presentasyon ng gantimpala. Iniimbitaran po namin ang mga teachers mula sa Vincent's Pilot High School. Kayo rin po. At ang mga mag-aaral mula sa Vincent's Pilot Camarines, Vincent's Pilot High School. Muli, pagbati po sa Vincent's Pilot High School mula sa Vincent's, Camarines Norte. Nakakuha sila ng special award na nakatanggap ng pinakamaraming combined reactions at shares at itinanghal bilang online voting winner. May kabuuang 53,261 combined reactions and shares ang nakuha nila. Kasama din po natin ang Regional District Officer ng BIR, Sir Raymarie de la Cruz. Ayan, tatanggap po ang Vincent's Pilot High School ng Certificate of Recognition and also a 20,000 cash prize para sa ating special award. Once again, isang masigabong palakpakan po sa
para sa Vincent's Pilot High School. Congratulations sa ating online winner. Viral na, winner pa. Tunay na damang-dama ang suporta ng buong komunidad. Isang inspirasyon para sa lahat ng kalahok. At ngayon, narito na ang pinakahihintay ng lahat, ang awarding of the top 3 winners ng ating patimpalak. Muli po naming ipinapaalam na ang naging batayan ng pagkilatis ng ating hurado ay nakatuon sa creativity, mensaheng makabayan, pagkakagamit ng multimedia at kabuoang epekto ng kanilang likhang sining. Simulan na natin, partner, ang pagkilala sa mga nanalo. Philippine National Anthem Video Making Competition. Third place. Entry number 10, University of Nueva Cáceres, Team A. Lalaban tayo! Oo! Unitin ang sedula! Thank you for that, boys. So for tomorrow, Mika, you will be presenting about the history of taxation. Of all things, history of taxation? I had no idea where to begin. So I just looked backward, hoping the past could explain the present. Every photo held a memory. Every wall held a piece of someone's sacrifice. I didn't realize I was standing inside a story played by people I'll never know. Every peso we give carries more than value. It carries a vow to protect our people, honor our flag, and build the future we all deserve. Muli pagbati sa ating third place sa Philippine National Anthem Video Making Competition mula sa lungsod ng Naga, entry number 10, University of Nueva Cáceres, Team A. Inaanyayahan po namin ang mga representatives mula sa University of Nueva Cáceres, kasama po ang kanilang mga guro at si Ma'am Jane M. Garfin, OIC Assistant Revenue District Officer, RDO 65 ng Naga City.
Sila po ay tatanggap ng cash prize na 15,000 pesos, trophy at certificate of recognition. Muling pagbati sa University of Nueva Ecija Team A. Palakpakan po natin sila. Atin naman pong pakinggan ang munting mensahe mula sa third place. Kaya inaanyayan po namin sa dito po sa entablado si Ma'am Jane M. Garfin, OIC Assistant Revenue District Officer, RDO 65, Naga City, para sa isang mensahe. Maraming hapon po sa Gabos. Congratulations po sa lahat ng nanalo, especially po sa Naga, ang UNC. Thank you. At para naman sa acceptance speech ng ating third place from University of Nueva Cáceres, narito po si Faye Miera Bacho. Good morning everyone. We are students from the University of Nueva Cáceres, Naga City. So just a quick story. While we were filming for the institutional competition at our school, our club president came up to me and said that we are invited to our regional contest. So at first, we are hesitant since we already lacked time and everything just felt rushed. However, we said yes because we believe on what we were telling. So tracing every peso is more than just a film. This is a reminder that behind every peso is a story, a sacrifice, and a hope for better tomorrows. So to our team UFS, thank you so much for putting through and making such incredible efforts for our film. To BRR, BIR, and Radyo Pilipinas Albay for giving us this opportunity. To our moderator, Ma'am Sam, to our principal, Sir Arvin, to AMCO and UNCB for giving us a home for our 8 days shooting. And to everyone who believed and supported us this week for us. Thank you so much. Thank you so much, Faye, and congratulations sa buong University of Nueva Cáceres. At para naman sa second place, Philippine National Anthem Video Making Competition. Second place. Entry number 8, Legazpi Science High School, Senior High School Department, Team B. once again, mula dito sa Legazpi City, our Philippine National Anthem Video Making Competition, second place, entry number 8, Legazpi City Science High School, Senior High School Department. Ano kayang problema? May magagawa kaya tong pisong hawak ko?
Hayaan mo, nak. Maiintindihan mo rin pagtanda mo. Handa? Awit. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang iniwan, ulit ka nang mabitin sa manlulubi, di ka pasisiin. Sa lahat ng bundok, sa simoy at sa langit mong bukal, may dilag ang tula at awit sa paglayong minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagdilingin, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupalang araw ng ating pagsindaw, buhay langit sa piling mo. Ang biyaya na panay mahalin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Sa pisong iniambag noon, bayan ang siyang lumago. Ngayoy alam ko na. Buwis ang Sumugat ugat ng ng pagbabago. pagbabago. Mula sa Legazpi City, once again, Legazpi City Science High School Senior High School Department. Inaanyayahan po namin ang mga mag-aaral mula sa Legazpi City Science High School Senior High School Department. Gayon din po, ang Revenue District Officer ng RDO 67 Legazpi City, Mr. Miguel D. Murada Jr. Ang ating second placer sa Philippine National Anthem Video Making Competition, ang Legazpi City Science High School Senior High School Department, ay tatanggap ng Certificate of Recognition, trophy, and cash prize worth 30,000 pesos. Once again, congratulations, Legazpi City Science High School. Upang magbigay ng kanyang maikling mensahe ng pasasalamat, tinatawagan po namin si Mr. Miguel B. Morada Jr., ang Revenue District Officer ng RDO 67, Legazpi City. Good afternoon po sa inyong lahat. Congratulations sa Legazpi Science High School. At least may marami palang talent ang Legazpi Science High School. Nakita ko yung video niya, piso para sa lahat. Naalala ko yung Pasig. Sabi ni President, yung Mrs. Ramos, ang dumi nung Pasig, di ba? So, piso para sa Pasig, Ilog, luminis, di ba? Kaya ang piso mahalaga. Pag pinagtotal mo yon sa buong Pilipinas, maraming magagawang eskwelahan, classroom, hindi lang yon. Kasi ang taxes is a lifeblood of a nation. Kung wala ang taxes, hindi tayo mag-progress. So maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po, sir. Para naman magbigay ng kanyang acceptance speech, narito po si Kira Lee Gwyneth Relo ng Legazpi City Science High School. Good afternoon po sa inyong lahat. First and foremost po, gusto ng team ko na magpasalamat, especially po sa BIR Revenue Region, TAN Bicol Region for giving us this opportunity na makapag-compete and to showcase our talents. And ang dami namin gustong pasalamatan. Syempre, our parents na
Grabe talaga yung support nila sa amin throughout this whole thing. And especially po sa school din for their unwavering support sa amin, our coaches, our principal, of course, sa lahat-lahat ng tumulong sa amin, sa mga nag-assist sa amin, sa singers namin na kinuha namin. Thank you so much because we truly couldn't have done this without all of you and without the help na binigay nyo sa amin without expecting kahit anumang kapalit yon. So, ayun, very short lang yung message ko, hindi ako nakapag-script or what. And to end off my acceptance speech, we consider our team's victory as a victory of the whole school. And to quote another entry from our school, ang piso ay mahalaga at may halaga. Thank you po. Yan, maraming salamat. Ang piso ay mahalaga at may halaga. At ngayon, narito na po tayo sa ating Philippine National Anthem Video Making Competition First Placer. Philippine National Anthem Video Making Competition, first place. Entry number 27, Vincent's Pilot High School. Hinati ko na rin yan. Ito para sa school. Ito naman para sa kuryente at tubig. Ito para sa maintenance ni Lola. Mapay po baon ha? Aba, ikaw talaga ha, basta baon. O siya, sige na. Sa galingan mo sa school ha? Thank you ma, the best ka talaga. Ay sus, sige na at baka malate ka pang pumasok sa school. Minsan, kahit na palaging baon ng bukang bibig ko, karugtong din ito ang mga katanungang hindi magawang kumawala sa mga labi ko. Ilang palad na kaya ang nadampian itong barya ko? Ano kaya bibilihin? Ilang kapalaran na kaya ang nagawa nitong mabago? Ako nga pala si Tutoy at sa araw-araw, nakagawian ko ng makisalamuha sa iba't ibang taong nagpapagana ng umaandar nating lipunan. Sa bawat araw, pare-parehong wangis ng muka ang sumasalubong sa akin. Ang mga wangis na iba't iba man ang kapalaran, ngunit pinagbibigkis ng isang layunin. Silang mga ordinaryong mamamayan na nakikipagsapalaran sa buwis buhay na pamumuhay. Silang mga nagbabayad ng buwis. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magiliw, pwes ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng mag-ibig, sa manlulupig, di ka pasisid. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baga, may nilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituing na araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng walating pagsinta, mo'y langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga kapi ang mamatay ng dahil sa'yo. Hello, ma. Happy birthday, anak. Pasensya na ha, wala ako sa tabi mo ngayon. Okay lang po yun, ma. Good news, nakuha ko na po yung first salary ko. Aba, ang galing naman ng anak ko. Punta lang ako, ng BIR, ha. Tawag ako ulit. Sige, anak, ingat ka dyan ha. Okay, love you, ma. Love you too, anak. Dito ko lang pala kayo makikita. Dito lang pala tayo muling pagtatagpuin ng tadhana. Parang dati, pinagmamasdan ko lang kayo ng mumunti kong mga mata habang bitbit ang mapigat kong bag. Ngayon, napagtanto kong
Yung bag na siguro ang pinakamagaan na bagay na napasan ko sa buhay. Higit na mas magaan sa bigat na binitbit nyo sa pakikipagsapalaran sa buwis buhay na pamumuhay. Isang pamumuhay na hindi tulad ng nakagawiang pagpapakahulugan sa pariralang buwis buhay. Ito ay nararanasan sa anyo na hindi sing-ingay ng mga laban. Ibang forma ng sakripisyong matatanaw sa simpleng pagbabayad ng buwis. At narito tayo ngayon, nasa loob ng 4 na haligi ng tanggapang ito. Magkakaiba man ang kapalaran, binibigkis pa rin tayo ng iisang layunin. Ang punan ang papel bilang isang responsableng mamamayan. Muli silang kilalanin mula sa lalawigan ng Camarines Norte, entry number 27, Vincent Pilot High School. Atin pong inaanyayahan silang lahat na pumunta sa entablado kasama po ang kanilang mga guro. Gayon din po si Raymarie T. De La Cruz, Revenue District Officer RDO 64 ng Talisay, Camarines Norte. Sila po ay makakatanggap ng trophy, Certificate of Appreciation and Token at cash prize na 40,000 pesos. Muli, palakpakan po natin sila. Maraming salamat po once again, Vincent Pilot High School. Inaanyayahan po sa entablado si Raymarie T. De La Cruz, Revenue District Officer ng RDO 64, Talisay, Camarines Norte para sa kanyang maikling mensahe. Magandang hapon po sa inyong lahat. Una sa lahat, siguro pasalamatan na rin natin ang kagawaran ng edukasyon sa patimpalak na ito na pabor din para sa kawanihan ng rentas internas. Kala ko hindi ako marunong magtaga-Pilipino, no? So, of course, yung mga opisyales at mga personnel po ng BIR, Bicol, rehiyon ng Bicol, lalo na yung mga nagtrabaho po ng katakot-takot. Nakakatuwa hong tingnan ang mga estudyante kasi ako po ay dating public information chief ng buong kawanihan ng rentas internas. At ito po yung isa sa mga gawain ko, yung paggawa ko ng mga materyales para sa pamumuwisan at para sa edukasyon din ng nakararami, lalong-lalo na yung mga estudyante. Ano po? So nakakatuwa na pagkatapos ng ilang taon ay nakikita ko ulit yung dati kong ginagawa. Napaka-importante ho to. Yung lupang hinirang tapos buwis. Ano po? Naalala ko yung sinasabi ng aking kasamahan, yung piso para sa Pasig. Nung tinitingnan ko yung bata, yun na pala piso, 20 na.
Okay? Kinonsider po yung Consumer Price Index saka inflation po. Kaya 20 na ngayon. Pero pagtugmain ko lang po, isang linya sa lupang hinirang yung sinasabing ang mamatay ng dahil sa'yo. Yung kayo po ay maging bahagi ng pangongolekta ng buwis sa pamamagitan ng mga video na yan, ay para na rin kayo nangongolekta ng buwis. Sabi nga ni Secretary Ralph Recto, ang sabi niya, those who give light must endure burning. Sa amin, maraming sinasabing hindi maganda. Kasama na kayo ngayon dyan. Ang pangongolekta ng buwis para hong pagpapakamatay. Lalong-lalo na kung tingnan natin yung So, mulit-muli, sa ngalan ho ng Kawanihan ng Rentas Internas sa Vinson's Pilot School, alam ko yung may isang patimpalak pa silang nag-bronze medal sila eh. Sa Singapore. So congratulations po ulit and magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat po, Sir Raymarie T. de la Cruz, ang Revenue District Officer ng RDO 64 Talisay, Camarines Norte. Para naman magbigay ng kanyang acceptance speech mula sa Vinson's Pilot High School, narito po si Julius Fuentes. Hello po, hello. Okay, naganda po ako ng isang medyo mahaba na script para dito. Kaya, una po, isang mapagpalang araw sa ating lahat at pagbati sa lahat ng kapwa namin kalaho. Unang-una, nais po naming ipaabot ang aming mainit na pasasalamat sa pagkilala sa aming binuong katha. Nais ko rin pong panggamitan ang pagkakataong ito para pasalamatan ang mga taong naging pundasyon sa likod ng tagumpay na ito. Sa aming iginagalang na punong guro, Ma'am Teresita Orendain, maraming salamat po sa pagpaulan ninyo ng inyong suporta. Sa aming mga tagapagsana, Ma'am Miles and Ma'am RC, salamat po sa ipinagkaloob niyong gabay at patnubay sa pagsasabuhay namin ng aming vision. Sa mga naging bida, sa naging kwento ng aming katha, Sir Jaslor and Ezekiel, maraming salamat po sa pagsasabuhay ng karakter na inilaan namin para sa inyo. At sunod naman po ay para sa aking pinakamamahal na production team, BLT Production. Maraming salamat dahil kayo ang isa sa tunay na nagpakisig sa haligi at kulum ng nakadaiti sa tagumpay na ito. At sa lahat po ng gumanap at naging kabahagi sa pagbuo ng aming katha, maraming salamat po. Ayan. At higit sa lahat, maraming taus-puso po kaming nagpapasalamat sa Radyo Pilipinas Albay, katuwang ang BIR Revenue Region 10 Bicol Region, sa paghandog sa amin ng plataforma at espasyo kung saan malaya kaming maipamalas ang aming husay at kakayahan at maitawid ito sa masa. Okay po, another part. Nang aming matanggap ang memorandum na nagsasaad ng kaligiran ng patimpalak na ito at nakita na iinog ang paksa na ito sa pagpapayabong ng damdaming nasyonalismo at pagtalakay sa kalakaran ng pagbabayad ng buwis, inisip namin kung paano namin bibigyang hustisya ang oportunidad na kumatok sa amin. Next part. At nangyari ito sa pamamagitan na tinatanaw namin ito sa lente na kumikilala sa mga danas at buhay ng iba't ibang wangis ng mga Pilipino, kaalinsabay ng pagganap sa kanilang tungkulin bilang mga responsableng mamamayan. Isang konseptong nakaangkla sa magkakaibang buhay ng mga Pilipinong patuloy na nagpapagana ng umaandar nating lipunan, sa kabila ng mga suliraning patuloy na lumalansag sa kanilang buhay. Buwis ay buhay, buwis ay bumubuhay, buwis buhay. Next part. Kami ay nagpanday ng isang katha na nakatali sa misyon na makabuo nito na tunay na tumitimo sa puso ng nakakarami. Kaya naman, ang kaibuturan ng kathang ito ay binibuo ng layuning katukin ang puso ng sambayanang Pilipino. Dito inilatag namin ang aming panibagong pagpapakahulugan sa pariralang buwis buhay.
Hindi katulad ng nakagawi ang pagpapakahulugan natin dito, ang pagbabayad ng buwis ay maaaring tanawin bilang isang forma ng sakripisyo. Kaya naman muli, isang mainit na pasasalamat ang aming ipinapaabot dahil ay hindi lamang ang sertipiko, ang mga tropeyo at karangalan ang nagpapakinang sa tagumpay na ito, bagkus maging ang ipinagkaloob niyong oportunidad sa amin na matutong lumubog sa mga danas at pamumuhay ng kapwa nating mamamayan at itawid ang kanilang kwento at naratibo sa espasyong puno ng pagkilala at pagtanggap. Muli po, mabuhay ang malikhaing kabataang Pilipino. Muli ang nagwagi sa Philippine National Anthem Video Making Competition First Place, Vincent Spilot High School mula sa Camarines Norte. Siyempre partner, pasalamatan din natin yung mga paaralan na nakibahagi talaga dito sa ating kompetisyon, Philippine National Anthem Video Making Competition. At good news dahil lahat sila tatanggap po ng consolation prizes. At maaari nyo po itong i-claim sa tanggapan ng BIR kahit pagkatapos po mismo ng programa. Pwede nyo na po yung maklaim. Yan, maraming salamat sa BIR sa pangunguna nitong kompetisyon ng Philippine National Anthem Video Making Competition. Once again, congratulations po sa lahat ng sumaling paaralan sa 6 na probinsya ng Bicol Region. Sa muli ang mga nanalo po ng Philippine National Anthem Video Making Competition, third place ay mula sa University of Nueva Cáceres, second place sa Legazpi City Science High School Senior High School Department, at sa ating first place, Vincent Spilot High School mula sa Camarines Norte. Bago tayo tumungo sa huling bahagi ng ating programa, narito pa ang isang intermission number mula sa BIR RR10 Bicol Region Admin Division. Isang sayaw mula kay Rocky Racal. Palakpakan po natin. This right here, tell me what goes out to everyone that has lost someone that they truly love. Check it out. Seems like yesterday we used to rock the show. I laced the track, you locked the flow. So far from hanging on the block for dough. Notorious, they got to know that life ain't always what it seemed to be. Words can't express what you mean to me. Even though you're gone, we still a team. Through your family, I'll fulfill your dreams. In the future, can't wait to see if you open up the gates for me. Reminisce sometime, the night they took my friend. Try to black it out, but it plays again. When it's real, feeling's hard to conceal. Can't imagine all the pain I feel. Give anything to hear half your breath. I know you're still living your life after death. Every move I make, every single day, every time I pray, I'll be missing you. Thinking of the day when you went away. What a life to take, what a bond to break, I'll be missing you. It's kinda hard with you not around. Know you in heaven smiling down, watching us while we pray for you. Every day we pray for you, till the day we meet again. In my heart is where I keep you, friend. Memories give me the strength I need to proceed, strength I need to believe. My thoughts big, I just can't define. Wish I could turn back the hands of time. Us in the 6, shopping new clothes and kicks. You and me taking flicks, making hits, stages they receive you on. Still can't believe you're gone. Give anything to hear half your breath. I know you're still living your life after Every death. step I take, every move I make, every single day, every time I pray, I'll be missing you. Thinking of the day when you went away. What a life to take, what a bond to break, I'll be missing
Maraming salamat po kay Sir Rocky Racal ng BIRR 10 Admin Division sa isang napakagaling na pagsasayaw. Ayan, daming performer, no? And busog na busog tayo sa mga performance ng ating mga kaibigan sa BIR. At ngayon naman, sino yung gustong manalo ng Bini ticket para sa concert? Ay, may nagtuturuan, no? Sino po ba gusto manood ng concert ng Bini sa September 6? Kami ang bahala sa ticket. Baka dun sa food court merong gustong manood ng Bini ngayong darating na September 6 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Tara dito. Ayan, puntahan natin, Eman, ano? Ikaw na. Tara dito. Dito tayo sa taas. Ano pong pangalan nila ata ng school? Ako po si Christian Molina. Ako dito to support po yung friend ko po sa Legaspi. I'm from Cabangan High School po. Ayan, from Cabangan High School. Ayan, si CJ from Cabangan High School. First, follow ka ba at nakalike sa official Facebook page ng Radyo Pilipinas Albay? Ayan, nakafollow siya at nakalike. Pakita natin sa audience. Ayan. Palakpakan natin si CJ. Ito naman. Ito na yung second challenge. Dapat mo masagutan, ito ang departamento o kagawaran na namamahala sa mga programa ng pamahalaan para sa paglilingkod sa lipunan, lalo na sa may hirap. Kapag may kalamidad, ito ang unang nangunguna sa pagtulong sa mga nasalanta ng kalamidad. DSWD. DSWD. Ayan, ang tamang sagot ay DSWD o Department of Social Welfare and Development. At dyan, dahil dyan, meron kang libreng Bini concert. And sino yung gustong mapanood ng live sa concert? Si Bini Gwenta, si Bini Aya, si Mama Mary po kasi siya. Ayan! Grabe, halatang-halata na idol. Pwede ka ba makapag-sample kahit maikli? Okay. With that, please welcome from Cabangan High School, CJ. Music maestro. Ng biglaan, para bang di nakataon. Ito nga ba'y tadhana, tangi kong ilig sa mga tala. Congratulations ulit CJ na Nakalaan pa sa'yo. Concert ticket. Abangan po natin sa chorus part kasi dito po siya sasayaw. I can feel you holding my world. Ano ba itong nadarama? Oh shucks, ito ba'y pag-ibig na? Totoo ba ang pinadama? Cause boy, it feels so good. Bawat araw mas masaya, magmula nang nakita ka. Nawawala ng pangangamba, pag ika'y kapiling na. Feels like someone I'm with you, parang islang pag-tropiko. Can't wait to go back with you, sa islang pag-tropiko. Pag-tropiko, pag-tropiko, sa islang pag-tropiko. Ayan, thank you so much, CJ. Ayan, talaga nga, halatang-halata na fan talaga siya ng Bini. And with that, live na live niyang mapapanood ang mga miyembro ng Bini sa September 6 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Kasabay po ng pagdiriwang ng Ibalong Festival. Para naman sa ating closing remarks, sinatawagan po natin sa entablado ang ating acting station manager ng Radyo Pilipinas Albay,
Ginang Nancy Ahmed Javillo. Okay. Thank you very much. Naku, parang overwhelmed na ako sa ating program. Thank you. Siguro, sabi ko nga, this is not the closing. Parang beginning pa lang po ito ng ating ganitong activity. But before that, pasalamatan ko po yung bawat isa na nandito sa atin ngayon. Yung pong nandito sa live natin, face-to-face na program natin, nandito sa SM City Legazpi. Of course, ang ating butihing director ng BIR, Sir R.D. Kadangin. Thank you very much, sir, for the generosity of BIR for sponsoring this kind of activity. More pang events projects, abangan po ninyo. Okay? Si Ma'am Rita, of course, kumatok po sa Radyo Pilipinas. Sabi ko, at your service, ma'am. Nandito po lagi yung Radyo Pilipinas. Siyempre, yung pong DepEd, actually, laging partner namin yung Department of Education, Director Sadsad, but unfortunately, he's in Masbate now. So, sir, nakikinig kayo si Ma'am May Flor. Nandito sila para na-disseminate po yung event natin ito sa different schools in Bicol. That's why marami tayong participants nag-join across the region with 6 provinces. And of course, si Madam, si Attorney Daisy, ang ating director, si Madam, ang ating ARD. Ma'am, thank you for coming. Ito po yung Civil Service Commission na siya nag-guide sa atin sa mga civil servants sa mga kawani ng pamahalaan. So, hindi po tayo magkakamali. The civil service is here with us. Okay? So, ma'am, thank you very much for coming. Siyempre po, wag nating kakalimutan kung bakit po tayo napapanood live sa joint Facebook page ng Radyo Pilipinas, the DICT Region 5. Thank you po kay Director, his staff, si Engineer, nandito po siya. Thank you, sir, sa DICT 5 for coming. Always po nandyan ang DICT to each event of Radyo Pilipinas. Thank you sa DICT bringing this across the region globally through the pages of Radyo Pilipinas and BIR. Of course, wag nating kakalimutan kung saan po tayo ngayon. The SM City Legazpi, si Madam Claire, thank you very much, ma'am. The mall manager, si Ma'am Cindy Lilia. So maraming salamat, gusto natin lahat mag-mall. And we are open dito sa SM. Thank you very much, SM City Legazpi, for having us here. Dito po sa event na to, marami pang upcoming events ang ating susubaybayan over Radyo Pilipinas together with BIR and other government agencies, of course, together with SM. Siguro pasalamatan po natin lahat ng RDOs na nandito ngayon. Maraming salamat mga sirs and ma'am sa ating mga officers ng BIR under the leadership of RD Kadangin, sir. Sa ating mga schools na nag-participate, the school officials, the teachers, the academe, the parents, of course, the students. Thank you very much sa inyong magagaling na mga batang ito na hinubog nitong ating mga school, ating mga guro, na talagang I have hats up po sa lahat na guro na nandito ngayon at nakikinig sa Radyo Pilipinas via a virtual through our live stream program. Ang layo po ng Vinson, ang layo po ng UNC, the Legazpi High, thank you very much sa mga Legazpi High, taga-rito sila, taga-Vinson ma'am, sa mga taga-UNC, sa lahat po na hindi pinalad. So, better luck next time. Marami pong next time na pwede tayong sumali. Sino bang nakalimutan ko pa? Of course, the men and women behind BIR na nandito tumutulong sa atin ngayon sa technical team ng BIR, IT, technical, thank you very much. Lahat pong nandyan. So aming registration team ng Radyo Pilipinas. Of course, I would like to thank also the whole team of Radyo Pilipinas, my technical head, the engineering head, behind the scene of Radyo Pilipinas. Paano po tayo napapanood? My technical team, Engineer Sam Balindan, sir, thank you. May si Joshua, si Jason, si JM. Of course, yung aking magagaling na mga production people sa pamumuno ni Gary Carcarillo. Yeah. Ang gagaling ng mga bata ko, si Gary, the head of the production.
Si Eman, of course, Eman, thank you. Si Paul, si Elver, si Dayan, yung sumayaw kanina with Jason. Of course, si Christine and si Jennifer. Yung nandun pa sa studio na naiwan kasi hindi po pwedeng walang tao sa studio ng Radyo Pilipinas. Maraming salamat. Wag ko pong, yung isa pang gusto nating pasalamatan sa aking closing, siguro sir, pardon, medyo mahaba yung pasasalamat ko. Of course, our media friends who are present today, the Philippine News Agency Head, Ma'am Connie Kalipay, thank you for coming. Yeah, of course, nandiyan si Reynard ng Veritas, thank you for coming over, joining us. May pilot pa yun, nakalimutan ko yung pilot ng Radyo Pilipinas. May inaanak si Joe. Then, Miss Claire, thank you so much for making this easy for us, having this event dito po sa Radyo Pilipinas. Of course, dun sa mga nag-intermission number, thank you so much for your talent. May apo pumunta na sa school niya, sa Legazpi Hope, his parents, my son, and Manugang. Of course, my husband who's there behind lang. Parang errand ko na rin at the same time. Thank you, Daddy, for always supporting me sa event na to ng Radyo Pilipinas. Sa mga anak ko, nakikinig sila sa live, lalo na si Nena na sa NL. Of course, sa mga side namin, thank my family na nandito, si Rachel always there, and lahat-lahat na kasama ko sa si Onoy, I think kanina, kasama ko dito. So, hindi ko po na-mention kanina, everyone, thank you very much for all your support. Sabi ko nga, nag-prepare ako ng message, pero better na po na ganito. This is just the beginning. Sabi ko, nandyan ang BIR, katuwang po natin, the lead agency, nandyan ang education, Department of Education to educate us, to give us the wisdom. Nandyan ang Civil Service Commission to guide us. And nandito po yung Radyo Pilipinas to be your bridge para po madala natin to sa mga malalayong lugar, not only in Bicol but globally. As much as we can, we would like to reach different sectors of our society para maramdaman nila ano ba talaga yung ginagawa ng pamahalaan. The government is here na maramdaman po natin through this education na ginagawa natin. Ang karunungan po nito mga bata na to na mahulma, no, yung future leaders, the next generation leaders ng ating bayan, nandito po sila. So maraming salamat, lalo kayong gumaling mga batang ito. The next siguro na magsasali sa different competitions na pwedeng i-air sa Radyo Pilipinas. Sana dayuhin niyo kami sa foot ng Linion Hill, a very prominent area, destination na siguro one of these days marami kami naka-lined up events. So marami na kami napag-usapan ni Ms. Claire, ni Sir, ni Ma'am Reid sa BIR, of course si Ma'am sa Civil Service, sa DepEd, partners ho tayo. Sabi nga po, in unity there's always strength. United, we are stronger. So yun po ang ating mensahe. Kumbaga, whole of government approach, pero importante yung role ng community. Ano ba yung response ng community? Kailangan maging involved po tayo lahat. Because the government part ho tayo ng government. So that's all siguro, no? Maraming salamat. Sabi ko, mabuhay tayong lahat. God bless us all and all glory to God. Congratulations to everyone. Maraming salamat po, Ma'am Nancy Arnajavillo, Acting Station Manager ng Radyo Pilipinas Albay, para sa isang makahulugan at Thank you po. Bilang pagkilala at pasasalamat sa inyong mahalagang presensya at suporta sa matagumpay na pagsasagawa ng Philippine National Anthem Video Making Competition, inaanyayan po namin si Director Rosalini V. Moneda, Assistant Regional Director ng CSC Arrow 5, COIC Regional Director ng BIR 10 Bicol Region, Mr. V.C. Cadangan, at si Ma'am Rita Palmiano, Head Client Support ng Unit ng BIR 10 Bicol Region, para personal na ibigay ang Certificate of Appreciation. Maraming salamat po. Isunod-sunod na natin, partner, bigyan din po natin ng pagkilala ng Certificate of Appreciation para kay Ma'am Rita Palmiano.
ang head ng Client Support Unit ng BIR RR10 Bicol Region. Isang masigabong palakpakan po. Yan din po, magbibigay tayo ng pagkilala sa ating naging partner sa pagdiriwang na ito mula sa SM City Legazpi. Narito po si Miss Claire Hariri. Once again, SM City Legazpi. Ayan din po, bibigyan natin ng pagkilala ang Department of Information and Communications Technology Regional Office 5 or DICT, Bicol. Once again, palakpakan po sa DICT, Bicol. Yan, maraming salamat sa ating mga head. Bilang pagtatapos, pakinggan muna natin at sabayan ang BIR Tax Campaign Jingle. Inaanyayahan po ang lahat na tumayo at makiisa sa BIR Tax Campaign Jingle. Pilipino handa sa pagbabago, sa pagsulong may solusyon. Teknolohiya at modernisasyon ang kailangan natin ngayon. Lahat ay giginhawa kung tayo ay sama-sama. Mula sa tapat mong kontribusyon, hatid natin sa makabagong panahon. Kasama ka, bagong Pilipino, tulong-tulong na magkaisa tayo. Kapit kamay sa bayan ay ialay, buwis na tapat, tagumpay nating lahat. Kalusugan, edukasyon at transportasyon, pati ang agrikultura at irigasyon. Daan at tulay na ating lalakaran patungo sa magandang kinabukasan. Kasama ka, bagong Pilipino, tulong-tulong na magkaisa tayo. Kapit kamay sa bayan ay ialay, buwis na tapat, tagumpay nating lahat. Kasama ka, bagong Pilipino, tulong-tulong na magkaisa tayo. Kapit kamay sa bayan ay ialay, buwis na tapat, tagumpay nating Ayan, maraming salamat at yan po ang tax campaign jingle ng BIR. Ayan, maaari na po tayong umupo. Ayan, siguro last na lang to, ano? Para magkaroon din ng chance yung mga online viewers natin na manalo ng Bini Ticket, a free concert ng Bini sa darating na September 6 sa Old Airport, Legazpi City. Siguro, sa online viewers natin, ano?
Ngayon po ay pinagdiriwang natin ang buwan ng wika. At kasabay din po nito, ipinagdiriwang ang ikailang taon na anibersaryo ng Bureau of Internal Revenue. Yung po yung tanong sa online viewers, i-comment lamang po sa comment section, live stream po ng Radyo Pilipinas Albay at pipili po dyan ng winners ang mga kasama natin sa Radyo Pilipinas Albay. Abangan po ang updates sa Facebook page ng Radyo Pilipinas Albay. At ngayon naman, sa ating live audience, sinong gusto manalo ng free concert ticket ng Bini sa darating na September 6 sa Old Airport, Legazpi City. Ayan, taas ng kamay. Sinong gusto manalo? Ayan, may nagtataas ng kamay doon sa likod. Baka pwede nating imbitahan dito sa stage, Eman, para manalo. Si ate pong nakasalamin. Ayun po, ayan. Make sure po na naka-like and follow sa Radyo Pilipinas Albay. Dito po tayo sa gitna. Ano pong pangalan nila, taga saan? Angela po, sir. From RDO 64. Ayan, si Miss Angela from RDO 64. Ayan, kasama ng, saan mga dito yung mga taga-BIR po? Ayan, si Ma'am ay from RDO 64. At ngayon, Ma'am, unahin ko na lang, naka-like and follow ka ba sa Radyo Pilipinas Yes, Albay? sir, of course. Ayan, naka-like and follow si Ma'am Angela sa official Facebook page ng Radyo Pilipinas Albay. Ngayon naman, yung second challenge natin, Ma'am, magbigay ka po ng 5 ahensya o kagawaran ng pamahalaan. Una, DSWD. Or Department of Social Works and Development. Department of Social Welfare and Development. Ayun, isa. DPWH, Department of Public Works and Highways. Ayan, dalawa. Pwede po ba isama si BIR? Okay. Bureau of Internal Revenue. Bureau of Internal Revenue, BIR. DENR, Department of Department of Environment and Natural Resources. Ayan, DNR. And last, DOST, Department of Science and Technology. ayun, 5 ahensya ng pamahalaan. At dahil dyan, Ma'am, meron ka ng free Bini concert ticket sa darating na September 6 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Ayan, maraming salamat, Ma'am. Congratulations po. Congratulations po, ma'am, for winning a Bini free concert ticket. Mapapanood po ang Bini sa September 6, 2025 sa Old Airport, Legazpi City. At bago tayo magpaalam, partner, inaanyayahan po natin ang lahat para sa isang group photo opportunity bilang alaala ng ating makabuluhan at makasaysayang pagtitipon dito sa SM sa Legazpi. Siguro taas na lang po, tayo na lang po tayo lahat dito, no? Then yung camera po dito na lang sa stage. Harap po tayo dito sa stage lahat. Dahil lang mga mag-photo po dito po sa unahan. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa aming event, ang Philippine National Anthem Video Making Competition. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po magiging posible ang aktibidad na ito. Pero bago po kami tuloy magpaalam, Gary, mag-iwan naman tayo ng mga ilang salita na maaalala ng lahat. Wag po muna tayo umalis. Sir, Sabi nga, ang wika ay kaluluwa ng isang bansa. Kapag ito'y ating minahal at iningatan, hindi mawawala ang ating pagkakakakilanlan. At sa panahong nagkakaiba tayo ng pananaw, kultura o paniniwala, lagi po nating tandaan, iisa ang ating puso para sa bayan. Maging sa sining, sa musika o sa simpleng pagpigkas ng ating pambansang awit, dito natin ipinapakita na ang Pilipinas
ay buhay sa puso ng bawat isa. Kaya't isulong natin ang ating wika, ipagbalaki ang ating kultura at maging inspirasyon sa susunod na henerasyon. Mabuhay ang wikang Filipino at ang sambayanang Pilipino. Muli ako po si Gary Carl Garillo. At ako naman po si Emmanuel Bocotin. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas.